Hi guys, guys magandang nga po pala. Dito ako ngayon para gumawa ng video tutorial kung paano ang process sa ating upvotes and downvotes. So, dito ako para tulungan kayo. Um, First things first, maghihintay lang kayo kung, kung kailan kami magpo-post ng mga links sa Reddit dun sa Facebook page natin. Kagaya nito, nag-post si Ninyo. Isa, nag-post si Ninyo. So, ito na yon. So, new URL needed upvotes guys. So, upvotes ang gagawin natin dito. Minsan, downvotes din to guys. So, dapat in details din yung pag-intindi natin sa post. So, itong pinost ni Ninyo is upvotes. So, 10 upvotes ang kailangan niya. So, depende din yan kung sino makauna ng 10. So, ito, open natin. Ito na. Andito na tayo sa post. So, guys, dito sa Reddit, nagdidepende yan sa link, diba? So, dapat mong tutukan is kung ano ang ipapa-upvotes namin. Katulad nito, ang ipapa-upvote namin is itong mismong post. Minsan kasi, mayroong ibang nagpapa-upvotes na comment nila. Katulad nito, pwede nyo kasi i-comment yan. Pero, makikita nyo yan o malalaman nyo na comment ang ipapa-upvote nila kasi minsan highlighted to or highlighted talaga yan basta comment ang ipapa-upvote nila, pero kadalasan yung mismong post talaga. So gagawin na namin ang lahat. Try namin na pero yun lang, dapat dapat tingnan nyo mabuti if comment or yung mismong post yung i-upvote natin. So ito mismong post. So first things first is mag-login tayo, di ba? Naka-login na ako guys. So upvote. Yan, naka-upvote na ako guys. So i-screenshot natin to. Screenshot natin. Yan, mas maigi kung isasama nyo yung mayroong account, kaya para sure kami na account nyo mismo yung i-upload nyo. Oh, gee. So, guys, after nyan, punta kayo sa Dropbox or pwede rin sa Google Drive. Google Drive yung gagamitin ko guys kasi meron na akong Google Drive. So, go to Google Drive. Tapos, gawa lang kayo ng bagong gawa kayo ng bagong folder. Downloads. Yan. Tapos, lalagay nyo dito. Save nyo naman. Save nyo muna. So, save natin dito. Mas mabuti kung by date yung pag-upload nyo. Like ito, 27/08/19. Yan yung pangalan ng file nyo para di ba pwede guys. So, ganyan lang. 27/08/19 para malaman namin kung kailan pwede na. Pero, depende yan sa inyo, pero tip ko, mas maganda ang ganyan. So, save nyo guys. Then, open nyo. Pag i-drag nyo dito, ang list lang yan.
Yan. Share nyo. Ito na. So, get shareable link. Ayan na yun. So, dito na tayo sa submission form, guys. Ilagay nyo dito yung Reddit name nyo. Yung sa akin is Loisy. So, Loisy ilalagay nyo, guys. Facebook name, yung Facebook name natin. Facebook group name natin, guys. Reddit URL. Ito yung i-copy nyo, guys. Hindi yung sa profile nyo. Yung URL na inopen nyo. Yun yung i-copy nyo. Pwede nyo i-copy yung dito. Yan, ito. Pwede nyo ito copy. Yan na lang yung yan. Tapos ito. Yan na. Yung sa Google Drive. Shareable link. Yan yung ilalagay. Tapos, i-clarify ko kay ninyo if pwede na kagaya nito. Kaya nito yung link na lang mismo ng folder ang ilalagay natin. Ito na lang. Itong folder na lang ng link. Tapos doon natin ilagay lahat ng doon natin ilagay lahat ng mga screenshot nyo para isang link lang yung ipapasa nyo. So, yes. Then, submit. Ganun lang kasimple. May 3 piso ka na. So, guys, good luck and marami talaga tayong upvotes every day. And sa tingin ko, maraming 3 pesos sa makukuha. So, good luck, good luck, good luck. Kung meron kayong mga katanungan, i-PM nyo lang ako or si Ninyo. And thank you so much and good luck, guys. Bye-bye.